Ngayon, nandito nga tayo sa Shinjuku, Tokyo dahil kukunin ko ng aking pinagawa na Canon G7x Mark2. Diba sabi ko sa inyo, nasira ang aking Canon. So, nandito na nga tayo ngayon sa repair shop ng big camera. Hello Pak, this is Miko Pogay and welcome to Shinjuku, Tokyo. So ngayon nandito nga tayo sa Shinjuku, Tokyo dahil kukunin ko ng aking pinagawa na Canon G7x Mark2. Diba sabi ko sa inyo, nasira ang aking Canon. So ngayon, nag-message na nga ang big camera na ready na daw, pero naloka, na collapse, nawindang talaga ako sa presyo dahil ang presyo ay sobrang sakit po talaga sa bank. So ngayon, I'll go there. I-chika ko sa inyo ang presyo mamaya. O, diba? Nautal-utal ako na dahil sa presyo dahil. Actually, the price is, ayan, nandito tayo ngayon sa Shinjuku. So, ang presyo po ng aking paayos ng aking camera is 27,800 ba yun? Pakita ko sa inyo mamaya ang resibo. So, nung sinabi nila na 27,800, sabi ko, go na lang, push na lang kasi. Pero parang bumili na ako ng bago. Pero sabi ko naman, sayang din. Kaya pala, dito sa Japan, ang mga Hapon, pag sira ng kanilang gamit, tinatapon na nila, bili sila ng bago. Hindi katulad sa atin sa Philippines, na ipaayos, ipa-repair, kasi mahal. So ngayon sa akin, sabi kasi nila nung una, 9,000 plus daw. Sabi ko, okay. Pero nalaman kong 27, di ba? Sobrang mahal. Maraming tao ngayon. So, let's go. Ayan, lakad-lakad tayo. Ayan, Pak, welcome to big camera. Ayan, so papasok na tayo sa big camera. Ipapahold up ko ng sarili ko. Charot. So let's pasok na. Let's go. But before pasok, let's have alcohol. Okay. Perfect. So let's go. Elevator. Saan mas pababa? Ayun. Ayan, so nandito na nga tayo ngayon sa repair shop ng big camera. So let us start here. English. Where is it? More option. Oh, previous. Oh, so. Ay, wait. Nagulan ako. English. Ba't walang English dito? Ano to? Ay, PC. Hindi. Next, dead man na. Ay, simasen. Karanay. Ask mo na ako ng assistance. Simasen. Ano bang ko? Kore mo. Ukitori desu ka? So. Arigatou gozaimasu. Ayan na po. Okay, tinulungan ako. Okay. So, antay muna ako. Ang ating number is 205. Ito talaga problema ko pag Japanese. Okay, so let's wait for tonight.
Dahil magbabayad na tayo, Day, ng napakamahal, Day. Diyos ko, Day. Kaloka, Day. Day, spell 48 years. Charot. Ang tagal, da. Maraming charot. Ay! Excited na ako. Charot lang. So, tinawag na tayo, Day. Ayan, nandito na ako, Day. Nag-antay tayo ng ating ano, Day. Wait lang, Day. Hi. Okay です。もう今はチェック大丈夫ですか？はい。Hello, Pop. This is Miko Pogay. So ngayon, I'm checking now if it's working. Okay. Tanto pedaço. Okay です。大丈夫です。ここに戻しますか？こちら戻しますか？あ、ここ大丈夫です。これ大丈夫です。これもリンゲのここ大丈夫ですか？あ、27,500. Diba? Sabi ko sa'yo 27,000 nga. 500 tayo. One, charot. Two. Hai. 3万円からははい。なんかお待ちの間にこちらお品物しとりましたらサインですね、お願いいたします。はい。これで見てここからです。Ayan na, Day. Hinold up ko ng sarili ko, Day. Surely na, Day. Surely na talaga ang 27,500. Pero in fairness, gumana na siya. Ito kasi talaga yung kamay ko. Kung hindi lang ako aligaga, hindi yan siya nasira. Kasi ang ganda pa ng ano niya eh. Ako lang talaga eh. Ako. Ah, arigatou gozaimasu. Diba? Tingnan mo, ito na lang. Ulit. これのワランティは3ヶ月だっけ？3ヶ月。はい。最終利って形で出します。これが必要になりますね。絶対になくさないでください。ありがとうございます。これお入れしますか？はい。
あ、大丈夫です。多分大丈夫ですか？はい、ありがとうございました。Arigatou gozaimashita. Ayan, so tapos na ako dahil. Nag-collapse ako dahil. Charot lang. Ay, ayoko nang pumunta dito eh. Ano naman to dito eh, mga apple-apple naman to oh. Tapos sa taas, saan ako? Punta tayo sa camera. Where's the camera? Punta tayo sa likod.